Aga mga katupay. Oy. Merry Christmas sa atong tanan, oy. Merry Christmas, oy mga katupay, oy. Diyan na po ko karon ba? Diyan na po. Ay mamasko lagi ko, mamasko ba? Ay mamasko, oy. Bukanta ko ron, bukanta, oy. Daang pamasko ba? Natong tanan ba? Kay Pasko malagi karon ba? Mga katupay, Pasko, oy. Mayong Pasko natong tanan, oy. Diyan na po lagi ko, kay mukanta na po ko. Mamasko po ninyo, oy, kung mga mananapa mo ba? Mamasko, oy. Kay 24 man ta karon sa buwan ng Disyembre ba? Mamasko ko ron ninyo ba? Para may mga nutsuabi na ba? Tawagin ba? Kay wa man yung tao pangaldero, tao mo, anga, oy. Kuni mamasko ko ron ninyo. Tao mga kasangkayan ba, mga kalumunan ba diri sa Pilipinas ba? Pilipinas, oy. Mayong Pasko na tong tanan, oy. Mayong Pasko, oy. O sa ato mga kanang mga kababayan ato mga abroad ba? Abroad, oy. Still love you, abroad, oy. Masko ko, oy. Sige, mga katupay ba? Ato na rin karong sugdan atong kanta ba? Kini nga pang ngaruling ninyo ba? Sa mga kababayan diri sa Pilipinas o sa ang mga kababayan nga abroad ba? Abroad, oy. Ara ni do ta niyo. Kini ato na sugdan ba? Sugdan, oy. Una naman ang huli ng araw, nagtulagdaan, tila bago kailangan. Yun ay Pasko